Kumusta? So eto, first off, maraming salamat for the very positive response to the lecture videos na shinare ko sa Facebook. These lecture videos are actually meant for my classes, pero naisipan ko na i-share ang ilan sa kanila sa YouTube kasi nga, I had this conversation with Dessa Quesada Pam a few days ago. At natuwa ako sa usap namin. At nasabi ko kasi sa kanila, we talked about theater, we talked about my writing, we talked about one of my plays, yung Children of the Sea, at pati yung proseso ng pagsulat ko sa dula na ito. Natuwa ako sa aming pag-uusap at nasabi ko kay Dessa na itong panahon ng pandemic, this is a really good chance for people to, kasi everything is being done online na, diba? Even yung pagtuturo is being done online. So magandang opportunity ito na mag-share ng thoughts, or lectures even, yung mga guro in many parts of the world, sa mga klase, sa mga lugar na malayo sa kanila. In the olden days talaga. Before kasi, di ba, kailangan ng plane ticket, ganyan, accommodations, etc. Pero ngayon, dahil pati nga, I've done several workshops na online. Ibig sabihin, dapat may internet access ka lang, may Zoom account ka, or may camera na tulad nito. Diba? At pwede ka nang mag-lecture or mag-share ng mga ideas mo. At ang classroom mo bigla ay limitless, 'di ba? Kasi apparently ayon din sa pagkaka-post ko ng mga video, apparently marami pa lang gustong makinig sa mga lecture. Na alam ko naman din 'yon for the most part dahil I do give workshops everywhere. Ito yung nagta-travel sa Bacolod, nagta-travel sa Cebu, nagta-travel sa Bohol, ganyan, sometimes to Antique, to interact with people and give workshops, usually playwriting, theater workshops, ganyan. I like doing that. Pero ngayon, syempre, mahirap gawin siya, di ba? But through the medium called, ito nga yung online, online learning, online teaching, everything online na, you're able to reach out to even more people. So naisip ko na gumawa ng mga pocket lectures this time, hindi na siya meant for my classes kasi ang haba-haba nung lecture para sa klase ko. So I'll choose na lang siguro short topics and sana mapanindigan ko yung short kasi mahilig akong magkwento. So yun siya. So in the first video that I posted, I have so far posted two. Ang first video was on the dramatic elements. Isa sa mga nasabi ko doon how plays or playwrights do not concern themselves with moral lessons. Na nung napanood ko yung mismong video, nasabi ko na sana inelaborate ko pa yung what I actually meant when I said that. So the elaboration is ito na yon. One, I'd like to qualify that though. So yes, naniniwala pa rin ako that playwrights do not concern themselves with moral lessons. Kasi ang moral lessons parang napakasimple, di ba? Napakasimpleng way of looking at the world. Parang moral lesson either good or bad. At sinabi ko din sa video na we are not interested in what's right or wrong. At hindi trabaho yun ng playwright. Nasabi ko na trabaho siya ng psychologist, trabaho siya ng school principal, ng teacher, di ba, to define what's right and wrong. Pero hindi siya trabaho ng playwright. Ang trabaho ng playwright, pagkatapos ng dula niya, na maintindihan ng audience kung bakit ginawa ng tauhan niya o mga tauhan niya yung kahindik-hindik na mga bagay na ginawa niya sa dula. Ulit, hindi trabaho ng playwright na i-define para sa kanyang audience o sa kanyang reader kung ano ang tama at mali. Hindi niya trabaho yon. Ang qualifier ko doon ay, except if the playwright is writing for children. If a playwright is writing a play for children, so meaning a children's play ito, kailangan talaga may moral lesson kasi anong klaseng mga bata magiging itong mga batang ito paglaki nila kung at a very young age, hindi natin sila tinuruan kung ano ang tama at mali. So yun siya. But I am talking about like plays in general, so hindi na writing for children. Pag writing for children, dapat talaga may moral lesson. Other than that, naniniwala ako na wala talaga dapat moral lesson ng mga dula.
Kasi moral lessons are parang napaka-simpleng way of looking at the world, yung tama at mali. At nakakatakot yung ganung nung bata tayo siguro nag-work yon. Nakakatakot yung if you look a certain way, you are like this, di ba? At ano yung mga ilang mga generalizations na naturo sa atin habang bata pa tayo, yung di ba, na pag maitim, masama, pag maputi, mabait. Yung mga ganong, di ba, na nakuha natin siguro sa mga fairy tales at sa mga kwentong sinabi sa atin ng mga bata pa tayo. So yun siya. So I am interested in that kind of playwriting. Yung plays na hindi na for children. Kasi mas maraming leeway for the playwright na paglaruan, o baka mali yung word na paglaruan, na i-explore yung human nature. Naniniwala kasi ako na wala talagang tao na ubod buti at ubod sama. Walang ganon, di ba? Isa sa mga paniniwala ko at right from the get-go, inaamin ko, interested talaga ako sa mga tao. Interested ako makipag-usap sa mga tao or sa human nature. What does that mean? Naniniwala ako that sa sarili ko din, we present ourselves kasi to the world in many different ways. Ang ibig kong sabihin, kanaya sa sarili ko, as a teacher, I present myself to the world, or I perform the role of a teacher a certain way. Di ba? Pag estudyante ang kaharap. Pag anak, I present myself a certain way also. Di ba, na pagkausap ko nanay ko or many years ago pag tatay, automatic din sa akin na meron din akong na ito ako bilang anak. Ito ako sa nanay ko, ito ako sa tatay ko. Ganon din sa mga kapatid. Ganon din sa mga kaibigan, 'di ba? Sa really close friends na halos andam, 'di ba? Yun naman talaga ang mas maraming may alam sa iyo. Ganon din sa ilang tao na friends din pero more acquaintance na kilala ka nila but not really. 'Di ba ganon siya? So, lahat ng facets ng ating personality na ito na pinipresent natin sa mundo, kailangang pagsama-samahin siya, 'di ba, for us to better understand a person. So, parang Rashomon, 'di ba, na the way to understand 'di ba, they watch the exact same scene pero different points of view. The only way to get so ano nga ba ang nangyari is to put all of these points of view together to come up with a version of the truth. At ang amazing doon, pare-pareho silang nanood ng same incident o same crime, pero iba-iba sila ng kwento. Para ring La Chunga, isang play na napanood ko sa Tanghalang Pilipino years ago, na iba-iba sila ang ano dun sa play, sino si La Chunga? And then to better understand La Chunga, ang ginawa nung playwright ay kinausap, pinresent niya ang ilang mga tao na nakakilala kay La Chunga, tapos iba-iba sila ng version nung La Chunga nila. And the way to best understand her is to listen to all these points of view and come up with your own idea of anong klaseng tao ba talaga si La Chunga. So I really, really, really like that. So, yun. So having said that, para sa akin, ang mga playwrights are like psychologists. Kasi playwright din naman ako, we concern ourselves with, di ba, the understanding human nature or making other people better understand human nature. Kasi nga naniniwala ako na there is more to us than, di ba, than the versions of ourselves that we present to the world. Yun. At what I like about plays, kasi sa mga dula, characters do the most horrible things or they experience the most horrible stuff, di ba? At natutuwa ako, in real life, siyempre ayoko yon. Although, pwedeng i-qualify siya, na sinabi ko rin to in the first video, na in plays kasi, kailangang pahirapan yung characters. Kailangan talaga silang pahirapan. Bakit? Para they have room to discover stuff about themselves na hindi nila alam dati. Para they have room to get to know the kind of people that they are, to show the stuff that they are made of. Diba? Kasi, natutunan ko ito sa buhay. Mas nakikilala natin ang ating sarili when we do not get what we want. As in, totoo talaga siya. Ang example, nagbigay ako ng konting examples. I'll give more examples right now. Kunyari, nakakita ka ng isang bagay na gustong-gusto mo. Relo, kunyari. But you can't afford it. But I really, really, really like that watch.
And then, naiwan yung watch. Kunyari, ang isang sales lady biglang hinimatay, so wala nang ibang tao, walang CCTV. So ano ngayon ang gagawin mo? Gusto ko yung ganong moments sa buhay natin bilang tao. Kasi that defines the kind of people that we are. Ito yung hindi ka masyadong nakakapag-isip. And then kailangan mo na mag-decide agad kasi the moment will pass. Doon ako interested sa mga dula, and even in real life. Dun sa mga moments na gano'n, exhausting lang siya if it were to happen to you, but okay siya sa kabuuan, di ba? Okay siya for the most part. You are placed in a situation na kailangan mo mag-decide ka agad-agad. Ang okay kasi sa kailangan mo mag-decide ka agad-agad, yung wala ka masyadong time to think, so therefore, instinct siya. You behave a certain way. At that behavior na hindi mo masyado napag-isipan, I think says a lot about you. At malalaman mo lang yon kapag nalagay ka sa situation na ganon. Nagbigay na ako ng example sa ganyan, so without naman revealing too much of myself kasi ginagawa ko naman talaga to. Sa klase, example, kunyari, at baka matakot tuloy yung mga relatives ko kapag napanood ito. Ako, happy-go-lucky ako na tao. Natutuwa ako. Parang, di ba, yung hello kapatid, parang ganyan. And I like, yung katuwaan, being with friends, gusto ko yan. Except that at some point in my life, nung nagpunta akong Manila, I found myself in a situation na natutukan ako ng baril somewhere sa SM North EDSA. And then, dalawa kami actually. So, usap-usap ganyan. And then, parang at some point, may gumato sa likod. And then, ang na-realize ko sa moment na ganon, ano siya, parang bigla-biglang everything becomes clear at sa utak ko, ano kaya gagawin ko? Paano kaya ito? Na nagfo-focus ka kaagad na kailangan I need to survive this, paano kaya ito, etc. etc. So nag-isip ako, paano kaya ito, blah blah blah. Ang hindi ko naisip, however, is dalawa nga kami, di ba? Na at some point, so parang, paano kaya ito? Some of the things that I thought about were, number one, hindi pwedeng pumutok yan kasi nasa SM North EDSA tayo. Pag pumutok yan siya, mahuhuli ka, di ba? Kasi puputok. Number two, for all I know, hindi naman totoong baril yan siya. Number three, but I don't want to check kung totoo siyang baril o hindi siya totoong baril, etc. So, kung ano-ano naisip ko na parang, how will I get out of this alive, etc. And then at some point, ang hindi ako nakapag-prepare at hindi yun talaga pumasok sa isip ko, gumanon yung baril. Kasi nga naman, may kasama ako. Di ba? Nung gumanon ng baril, automatic sa akin, nang hindi ko siya masyadong napag-isipan, gumanon ito, braso na ito, ginanon ko yung ganyan, and then ginrab ako dito. I was wearing a long-sleeved white polo shirt, and then napunit kasi di ko matandaan kung ano mang pinagsasabi namin, pero maingay siya. And then tumakbo talaga ako kasi I think third floor, second floor yun siya. Tumakbo ako sa second floor, diretso ako sa department store at sinabi doon na, doon po sa parking lot sa taas may tao, etc. etc. Nag-hold up, yun siya. That moment, hindi ko siya makalimutan. One, it was traumatic, I guess. Pero number two, ang na-realize ko na akala ko, happy-go-lucky ako, di ba, pabanjing-banjing, ganyan, hello kapatid, ang bait-bait. Yung mabait na tao, na kuya, na karaya, na promdi, ganyan. But at that moment, nagulat ako, doon ko na-realize na, oo nga no, malaking mama pala ako. Oo nga no, na given the right circumstances, sige ka, ayoko sa suntukan, ayoko sa away, etc. Pero pag life-threatening pala, kaya ko palang mambuntal, kaya ko palang, sige, try mo ko, sige, ikaw, ibuli mo ko, sige. Di ba yung parang ganyan? Doon ko na-realize na, oh my God, I could be like that also. Di ba? So kuha niyo siya. Example ko lang siya of na kailangan ang characters natin, we place them in a situation na they have no time to think, pero yung situation na yun will demand something from them, and in the process, because kailangan nilang, di ba, to use all of their mental faculties to di ba, mag-focus sa inner reserves, sa kung anong klaseng tao sila, at lalabas siya sa moment na yon. So, kaya nga sa mga dula, kailangan talagang pinahihirapan ng characters. Kasi, kailangan bigyan sila ng room to discover the stuff that they are made of. Kailangan ilagay mo sila sa situation na kailangan nilang gawin ang lahat ng diba, at their mga resources na pwede nilang magamit. At yung behavior nila sa moment na yon,
That's what drama is all about, di ba? And playwrights really do that din naman, di ba? Parang Macbeth, the person who was not supposed to be king, because the only way for anyone to be king is to be born into the bloodline of kings. How do you manipulate that? Diba? Kung gusto mong maging hari, the only way to be king is to be born into the bloodline of kings. So, ibig sabihin, it is out of your hands. Pero what happens to people na, gusto kong maging hari, gusto ko ring maging leader, etc., etc., pero hindi pala pwede. So, anong gagawin ko? So, yun. So, Macbeth is a wonderful case study of someone who wasn't supposed to be king, but actually ended up being king because he wanted it, because he willed himself to be king. Diba, ginawa niya lahat ng pwede niyang gawin para maging hari. He murdered the king, King Duncan. He made it appear na mga anak ni Duncan na nagplano na lahat ng yon. Yun, so brilliant yun para sa akin. Tama ang binigay na challenge ni Shakespeare. Naks! Alang-alang sabihin kong hindi tama, ni Shakespeare yun, diba? Pero that aside, tama ang binigay na situation ni Shakespeare kay Macbeth para maipakita niya sa audience kung anong klaseng character si Macbeth. Diba? Beautiful, no? Ganon din si Oedipus Rex, diba, na someone who did everything in his power to not make the prophecy happen. But in the end, yun, no matter what he does, diba, he ran away from Corinth. Kasi the prophecy daw, siya daw ang someday who will murder his father and have sex with his mother, ganyan. Completely, di ba, na hindi niya alam, di ba, the very action na ginawa niya, I will run away from Corinth, kasi hindi naman niya alam na adopted lang pala ako dito, blah, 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 on his way away from Corinth, na ang reason niya for leaving Corinth is to not make the prophecy happen. Naku po, it's the exact same action that will lead him straight into the fruition, the start of the fruition of the prophecy. Because on his way away from Corinth, he will meet his father, na hindi niya kilala ng tatay pala yun, so napatay niya, etc., etc. He goes on his way, he arrives sa Thebes, diba? He solves the riddle of the Sphinx, and then pagpasok niya dun sa Thebes, wala nang hari. Oo naman, kasi syempre, pinatay mo siya kanina, di ba? At dahil wala nang hari, immediately the second part of the prophecy takes place. He marries the queen. Bakit siya? Because he solved the riddle of the Sphinx. Di ba? So you saved us from the Sphinx, Oedipus. You deserve to be our king. At dahil wala kaming hari, kasi nga pinatay mo, di ba? Na hindi niya alam na, oh my God, yung pala, hari pala yun. And yung mas malaking, oh my God, na ang hari pala, na hindi ko kilalang hari pala yun, ay tatay ko naman pala. So, itong mga extraordinary, larger-than-life circumstances na binibigay ng playwright sa kanilang mga characters, it's the stuff, it's why we like plays, hindi ba? At marami pang characters na ganon. Sina Hedda Gabler, headstrong, na ang who was so bored with the world kasi namatay ang tatay, di ba? Pinalaki siya ng tatay niya, ang gusto ng tatay niya, lalaking anak. Babae yung anak. At during that time, ang women were not, di ba, hindi sila allowed mag-aral, hindi sila, di ba, wala pa silang rights. So therefore, si Hedda Gabler, who was trained as a boy, to think like a man, okay yun nung ang tatay niya nandyan pa kasi kausap, di ba, they talk about, di ba, all these books. She has access to these books and conversations with her dad. Kaso, nung namatay yung tatay, she was left with, like, I have no one to talk to because I'm a woman. So, paano yun? Blah, blah, blah. So, what does she do? Ay, naku, pinaglaruan niya ang buhay ng mga tao sa paligid niya because she was so bored. Beautiful, di ba? Na pag-present sa isang tao on stage, which reminds me so much of us in real life. So what I like about characters in plays, na kasi rule nga siya, kailangan silang pinahihirapan para may room sila na ipakita kung anong klaseng tao sila. Dapat trabaho talaga siya ng playwright, na dapat seryosohin talaga siya. If a playwright is not able to give his or her characters yung ganong klaseng challenge na mapipilitan yung characters na ipakita kung anong klaseng tao sila. At maganda kapag walang time ang characters na ito para mag-plot, mag-ganyan, etc. Nandyan na at kailangan mo mag-decide in a split second. Kasi para sa akin, ang totoo talaga, di ba, instinct lang, ang totoo talaga nating kung anong klaseng mga tao tayo, yung wala tayong time para magplano kung ano dapat gawin. Katulad nga na example kanina, di ba, na basta na lang gumuno ng kamay ko and then, without thinking yun and then, hours later, saka naisip na, oh my God, I am strong. Oh my God, naku,
ganon, di ba? And so I reached the age of 52. Ang dami ko na rin karanasan sa buhay, pero I'm still here, di ba? Kasi, given the right circumstances pala, I will behave a certain way. Di ba? Lagay mo ko sa isang life-threatening na situation, gagawan ko pala siya ng paraan, di ba? So yun ang gusto ko sa plays. So dapat pinahihirapan ng characters talaga. And also, mabalik lang dun sa original topic nito na moral lesson, ganyan. Interested ako dun sa, di ba, hindi black, hindi white, interested ako sa gray. Interested ako dun sa gray areas ng ating pagkatao. So yun siya. So sa ganung klaseng kwento, hindi siya pwedeng kasing simple ng ito masama, ito mabait. Hindi siya yung parang, 'di ba, Mara, Clara, ganyan, or di ba, pag stepmother, cruel, pag ganyan, pag orphan, mabait, etc. Hindi ako interested sa ganon. Interested ako dun sa orphan na salbahe. And ang paniniwala ko rin kasi sa mundo, lahat tayo, 'di ba, we are inherently good, but given the right circumstances, we will behave really, really badly. 'Di ba, ganyan siya. So what I like about drama and theater, it gives me an opportunity to, yung sabi ko kanina, na makilala ang characters as the play hurtles forward, diba? Na makikilala ko sila with the way they react to the situation na the playwright gave them. At yung ginawa ng playwright, yung situation na ibibigay niya, yung challenges na ibibigay niya sa mga characters, dapat tailor-made for the character. Nasabi ko rin yun na previous video, ulitin ko lang ngayon because importante siya. Playwrights, diba, kasi diba, craft writing is a craft, so dapat pinag-iisipan talaga ng playwright na yung situation na ilalagay niya sa isang character, tama for that character para may room siya nga na ipakita kung anong klaseng tao siya. And then, yung arrangement pa nung challenges na yon dapat carefully thought of by the playwright, di ba? Na, kunyari, if bibigyan mo siya ng 4 challenges, dapat yung unang challenge siya, pero wag naman yung sobra-sobra, di ba? Kunyari, Romeo and Juliet. Alam nga naman ang pinakaunang challenge na ibibigay mo dun sa dalawa, kaagad-agad, kailangan nyo nang mag-double suicide, di ba? Kung kakamit pa lang nila, diba, na, I think, he's cute, she is pretty, ganyan. Tapos kaagad-agad before the night is over, kailangan na nilang, no, you cannot be together, blah, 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 so they will commit double suicide. Diba, hindi ganon. Dapat careful ang pagplot noon, diba? So, ang ginawa ni Shakespeare, kasi katulad din sa Sophocles, nakausap ko rin si Shakespeare, at ito ang sinabi niya sa akin, ay, unti-untiin mo. Di ba ang challenges, unti-untiin lang. Ang unang challenge na binigay, you belong to 2 warring families. Kaagad-agad na solve yun ng dalawa. Kasi, okay, so we cannot see each other because our families, blah, blah, blah. So we cannot be seen in public kasi mahagalit ang ating families. Ang solution nila ay, they came up with it immediately after that meeting. Kasi, di ba, nung pauwi si Romeo, si Juliet, andun na sa balcony with that famous scene. Tapos, psst, Romeo, ganyan, di ba? And that night, di ba, they thought of, since we cannot see each other in public because our families are rival families, edi magkita tayo behind closed doors. Diba? So doon nagsimula yung kanilang sleepovers. Diba? And then, so na-solve nila yung problem. So they get a sense of accomplishment na, yes, we solved it together. So ngayong okay sila uli, another problem uli ang ibibigay ni Shakespeare, a little more difficult than the first one. The second one is, at biglaan to so hindi ko masyadong na-revisit yung dula, pero so general yung aking pagkaka-describe sa kanya. So ang second, di ba, pinatay ni ganyan ang pinsan ni Juliet. So mas mahirap na challenge yun, di ba? But nalusutan uli nilang dalawa kasi so Juliet, so kanino kakampi? Blood thicker than water nga ba, etc. Romeo na mahal mo or yung pinsan mo? Di ba ang sagot ni Juliet ay, yes, I feel for my cousin, pero gusto ko si Romeo. That says something about her, di ba? That she's willing now to na public declare, di ba? Public declaration na yun for the most part na mahal talaga ata niya itong si Romeo, blah blah blah. So ang daming challenges na binigay sa kanila, and the most, di ba, the penultimate challenge is yun, ipapakasal ka na sa iba, etc. etc. Di ba, Juliet, ipapakasal ka na sa iba, hindi pwede si Romeo, blah, blah, blah. So, ergo, ang ginawa nila, I really want to be with him, ganyan. So, ergo, the double suicide nga, di ba, na he thought she was dead. She wasn't. So, he commits suicide, and then she wakes up, and all that, di ba? So, kaya tragic yung kwento nila. Pero, napatunayan ng dalawa na
how much do they love each other? Ang pinaka-challenge nila, di ba, how much do you love each other? Ang sagot nila ay, apparently, to the death. Di ba? So, kasi in-arrange yun na first challenge, how much do you love each other? You belong to two warring families. Na-solve nila. Eh di magkita sa room ni Juliet. Eh di overnight, ganyan, sleep over. So, na-solve. And then, pinsan o Romeo, na sinagot din naman ni Juliet na, yes, I feel for my cousin, pero gusto ko si Romeo. Di ba? So hanggang pahirap, hanggang sa pinaka-dulo na talaga, di ba, parang the ultimate test sa kanilang, of their love for each other was, you really cannot be together. Kasi ipapakasal na kita sa ibang lalaki. So ang naging solusyon ng dalawa, yun, the double suicide. That's how much they love each other. So, yun. So, maganda ang pagkaka-arrange ni Shakespeare doon sa challenges na tailor-made for both Romeo and Juliet. Sa kay Oedipus Rex, ganoon din. Lahat ng challenges na dinaanan niya, di ba, to find out kung sino yung nag-cause ng plague, blah, blah, blah. Tailor-made then for him. And talking about Filipino plays naman, ganun din sa mga dula natin, di ba? Yung challenge na binigay ni Nick Joaquin kina Candida at Paula were tailor-made for them then, di ba? Na their siblings were against them, yung tatay nila, may kailangan i-prove yung dalawang magkapatid, di ba? They didn't have it easy, si Tony Javier, also served a purpose in the play, etc., etc. So nahirapan din talaga yung dalawa na magkapatid, 'di ba? Ang tawag doon sa probinsya namin laon, 'di ba? Yung tawag sa ganyan, bachelorette. Ano yung tawag diyan? Yung women of a certain age na hindi nakapag-asawa, etc. So yun siya. Ganun din sa Maria Isabela at ang guryon ng mga tala, 'di ba? Yung binigay na problem kay Maria Isabela, tailor-made din para sa kanya nung nagsula ni Dean Alfar at ni LJ Deldoc. Ganun din, maraming Filipino plays na magaganda. Kung si Boy Pogi, dun sa dula ni Lea Tabucoy na Doc Resureccion, diba? Gagamutin ang bayan. It's a beautifully written play. Diba? I won't talk about that now kasi nakikita ko sa screen na 28 minutes na ito. But it's beautifully crafted. Ganon din ang isa pang dula ni Layeta na Elias Innocentes. Yung challenges na binigay doon sa dalawang bata in Elias Innocentes, really tailor-made for them. Ganon din kay Doc Resureccion at kay Boy Pogi doon sa dula na Doc Resureccion gagamutin ng bayan. Tailor-made din yon for them. 'Di ba? Na kailangan patunayan, ganyan-ganyan na pinsan pa ba kita or you've become, 'di ba? Na parang is blood really thicker than water? In the end, ang naging decision ng Boy Pogi parang gago ka pala eh. 'Di ba? And lahat ng ginagawa niya so far were merely tests to test yung si Doc Resureccion. So ano naging anong klaseng tao ka na? Ngayon na naging doktor ka, ngayon na gusto mo tumakbo para sa, 'di ba? Dati ayaw mo pupunta dito. So dahil doon, pinlano nilang lahat. At true enough in the play, malalaman mo na pinlano nga ng family ni Boy Pogi itong pag-ensnare kay Doc Resureccion. Diba? So, kasi ayaw mong pumunta dito. So, ayan, di tatakbo ako, magiging nuisance candidate ako para mapilitan kang pumunta dito. So, now, here you are. Good luck sa'yo kasi the trap has been set. Ikaw. So, di ba, para siyang and then, ang daming questions si Boy Pogi, iminom ka ng tubig namin. Ayaw. Okay. Bago lumabas yung, di ba, the ultimate test na hindi ka pumunta sa burol ng tatay mo. Diba? And that was a test. At ang daming excuses nung isa. In the end, I think, yun nga, tinimbang si Boy Pogi at nagkulang si Doc Resureccion at nagkulang talaga siya. Na in the end, para lang ma-wrap up ko yung topic na ito, kasi, so okay din na Lea Tabucoy yung pag-usapan. Diba? Based on their physical appearances kasi, si Boy Pogi ay masamang tao. He looked the part, 'di ba, yung ang galing-galing ni Tad ni Jonathan Tadyowan doon, yung 'di ba, burly and uncouth at tangina, ganyan-ganyan, 'di ba, sinasabi niya, ang dumi-dumi ng bunganga, etc. At akala mo si Doc is di ba the height of purity, the one who sets out to do good, di ba, na gusto kong ma-elect ako kasi I will blah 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 blah. But in the end, he was unmasked. At he was no different from his uncouth, burly, madumi na pinsan. At in many ways, mas masama nga siya kasi ipokrito siya. How can you help the town
Sa family mo pa lang, di ba? Tatay mo nga, hindi mo na kayang umuwi during his funeral. So anong klaseng anak ka? In the end, anong klaseng mayor ka kung ganyan ka pala? Parang mas malala ka kesa sa, di ba, you're no different from the other dirty politicians who also play dirty. So in the end, beautiful unmasking siya of someone na akala natin mabait. Diba? At yung akala natin kanina masama, hindi pala. Ang akala natin bobo. Diba? Kasi hindi nakapag-aral, hindi doktor, ganyan-ganyan. In the end, naku, naglaro kung chess yun, natalo ni Boy Pogi, si Doc Resureccion. So yun, beautiful. At example siya, para ma-wrap up ito, na in plays, hindi talaga, walang moral lesson sa mga dula, na in the end, ang na-appreciate ko sa dula na yon ni Layeta Bukoy, along with the many other plays na nasabi ko kanina, and the many other beautiful plays na available para sa atin na panoorin at basahin in the world, ay yun, na hindi kasing simple ng black and white ang buhay. Ang mga taong akala natin masama, pwedeng hindi. Ang mga taong akala natin mabuti, pwedeng hindi rin. Diba? Because ang buhay ay hindi kasing simple ng moral lesson na ang itim ay masama at ang puti ay mabait. Diba? Or na ang mundo works that way. People are either good or bad. It's not like that. Diba? So I like watching this very complex plays and these very complex characters that our most favorite playwrights craft for us. So, ayun siya. So, I guess, dahil mahaba na ito, akala ko mabilis siya. Hindi pala. So, hanggang doon lang muna siguro itong pag-uusap na ito. Nag-enjoy ako sa pakikipag-usap sa inyo. I hope nag-enjoy din kayo. I look forward to having more conversations like this with you about plays, about theater, about life. So, ayun. So, duro-duro gid nga salamat. Kruhay.